Barangay Love Stories. Love Stories. Minsan sa buhay natin ay nahaharap tayo sa isang sitwasyon na hindi natin kontrolado. Pero nasa atin din kung pipiliin nating manatili o kumawala rito. Ikaw kabarangay, naranasan mo na bang makihati sa pagmamahal niya habang lantaran siyang namamangka sa dalawang ilog? Dear Papa Dudut, ang sabi nila ay masakit pagtaksilan ng taong mahal mo. At kulang na lang daw ay masiraan ka ng ulo kapag nalaman mo ito. Ngunit paano kung ikaw mismo ang nagbigay sa kanya ng permiso? Anong gagawin mo upang makawala sa sitwasyong ito? Yan pong eksaktong tanong ko hanggang sa dulo ng kwentong nais kong ibahagi sa ating mga kabarangay ngayong araw. Pero bago ang lahat ay itago niyo na lamang po ako sa pangalang Dayan. 30 years old at may isang anak sa kinakasama kong si Miguel. Hindi ko na lamang po babanggitin kung taga saan kami dahil baka may makakilala pa sa amin. Palibhasa ay nahihiya po talaga ako pero nilakasan ko na lamang po ang loob kong sumulat sa programa ninyo upang hingin ang opinyon ng ating mga tagapakinig tungkol sa kung anong gagawin ko matapos kong ilahad ang lahat-lahat. Katulad ng ibang magkarelasyon ay nagkakaproblema rin po kami ni Miguel, Papa Dudut, at kadalasan ay tungkol po yon sa pera. Miguel, ano ba? Kanina pa umiyak yung anak natin, hindi mo man lang ba naririnig? Bakit pahiga-higa ka lang dyan? Nakita mo na nga nagluluto ako doon ng hapunan natin eh. Leche naman, Dayan eh. Ang ingay-ingay mo. Kita mo nagpapahinga ako, di ba? Saka yung anak mo, ngayon lang naman umiyak. Kung makarya ka naman dyan, napaka-OA mo. Halika na nga kay mama, baby. Alam mo Miguel, OA na kung OA. Pero paano na lang kung kabagin tong anak mo kaiiyak? Hindi mo man lang ba naisip yon? Nakakainis ka? Oh, tahan na anak. Huwag ka nang umiyak. Nandito na si mama. Grabe, akala mo naman pinababayaan ko yung bata. Hindi na ba ako pwede magpahinga? Napagod kaya ako sa buong maghapon na trabaho. Tapos bukas wala na naman kaming pasok. Pesting pandemic talaga to. Ano bang plano ng management nyo? Hanggang kailan daw ba ganyan? Akala ko ngayong nasa GCQ na tayo, okay na rin ang pasok nyo. Yun nga rin ang akala ko, kaso mali pala. Marami pa rin sa mga kasamahan ko yung hindi nakakapasok. Yung iba nga nag-resign na lang dahil wala pa rin schedule. Mabuti nga ako kahit papano nakakapasok ng 3 beses sa isang linggo. Kaya lang, paano naman tayo mapapakain ng sweldo ko kung ganun ng ganun? May anak pa tayo. Sa totoo lang, minsan naisip ko na nga rin na maghanap ng trabaho para matulungan ka. Ngayon mo pa talaga naisip yan? Samantalang ang hirap-hirap nga humarap ng mapapasukan dahil sa pandemic? Ayos ka rin talaga, no? Saka sino mag-aalaga sa anak natin kung magtatrabaho ka? Ako nang bahala sa inyo. Kaya ko na to. Suggestion lang naman yung sa akin, Miguel. Kung hindi naman ako magtatrabaho sa labas, siguro pwede ako magbenta ng pagkain dyan sa tapat pandagdag kita man lang. Saan nga tayo kukuha ng puhunan? Bakit? May pera ba tayo sa bangko? Wala naman, di ba? Saka hindi ka ba naikinig? 3 araw lang sa isang linggo ang pasok ko. Magkano lang yun? Kulang pa sa pambayad ng renta, pagkain at pambili ng gatas ng anak natin. Kung bakit ba kasi mahirap na nga tayo, lalo pa talagang sinadsad sa hirap ng sitwasyon na to. Naniniwala naman ako na makakaraos din tayo. Tsaka hindi lang naman tayong nahihirapan ngayon. Marami sa mga kababayan natin yung ganito rin o mas malala pa nga ang pinagdaraanan. Aba, wala akong pakialam sa kanila. Sa lagay, iisipin ko pa ba ang problema nila?
Samantala may sarili tayong problema? Pwede ba, Dayan? Huwag mo nga akong daanin sa ganyan. Ganito nabubwisit na ako tapos para ka pang ewan dyan. Eh bakit ka ba nagagalit? Sa palagay mo ba may magagawang solusyon kapag nagalit ka? Tatabo ba tayo ng pera kapag ganyan ang ugali mo? Ang hirap kasi sa'yo, masyado kang nege. Ang dami mong iniisip na imbis na makatulong sa atin, mas nakakagulo pa. Kung ikaw kaya magtrabaho sa labas at bumuhay sa pamilyang to, Hoy, wag na wag mong isusumbat sa akin yan dahil simulat sa pool, alam mo ang responsibilidad mo sa amin ng anak mo. Saka akala ko ba ikaw ang bahala sa amin? Bakit biglang ganyan ka? ganito siguro talaga kapag puro nakakainis na lang ang mga nangyayari. Miguel, naiintindihan ko naman ang nararamdaman mo. Maniwala ka, ako rin. Naiinis din ako kasi bakit nagkaroon pa ng ganitong pandemya. Ngayon pa talaga kung kailan kailangan nating lumabas para kumayod, di ba? Kaso naisip ko, hindi natin kontroladong sitwasyon. Kung wala tayong ibang gagawin kundi mainis o magalit na lang, wala mangyayari sa atin. Pare-pareho tayong mamamatay ng dilatang mata. Kaya nga imbis na nagkakaganyan ka, tumayo ka na dyan at maghain ka na doon. May binigay na ayuda sa barangay kanina kaya may matinu tayong ulam. Anong matino sa sardinas at noodles? Purgang-purga na nga ako doon. Pula na nga ihi ko eh. Eh mas mabuti na yan kaysa wala. Ay nako, dami mo talagang reklamo. Bago po mag-pandemic ay nagkakilala at nagka-developan po kami ni Miguel pero naging magkatrabaho na po kami sa isang pabrika. Mabilis po kaming nagkapalagayan ng loob ng time na yon, Papa Dudut. Mabulaklak din po kasi ang dila ni Miguel kaya naman nahulog talaga ako sa kanya. Nung una ay wala pong nakakaalam ng aming relasyon ngunit dala ng mga chismosa sa aming pinagtatrabahuhan ay nakarating nga po ito sa management at kinakailangan na may isa sa amin ang umalis o pareho kaming matatanggal. Ako po ang nagpaubaya, Papa Dudut. Nang mabuntis naman po niya ako ay nagsama na nga po kami sa iisang bubong. Bali ang siste, nagirenta kami sa maliit na kwarto malapit sa pinapasukan ni Miguel. Pareho po kaming dayo ni Miguel sa lugar namin. At nasa malalayong probinsya ang aming pamilya. Kaya nga hirap din kaming makahingi ng tulong lalo na pag kailangan namin ng pera dahil wala kaming malapit na kamag-anak sa lugar. Kaya nga hanggang sa may silang ko ang anak namin noon, isang kahig isang toka po kami, Papa Dudut. Mabuti na nga lang kahit paano ay may ipon akong kaunti na siya kong ginagamit noon sa panganganak ko, Papa Dudut. Alam mo, naisip ko kung pinanganak lang siguro ako mayaman. Ibang tipo may asyenda, mga pabrika at maraming ari-arian ng nanay at tatay ko. Sigurado, hindi tayo isang kaig, isang tuka ngayon. Kawawa naman tong anak natin. Baka mapariwara lang siya paglaki niya. Ano bang sinasabi mo? Kahit wala tayong kayamanan o ari-arian ngayon, may anak naman tayo, Miguel. At sapat na ang batang to para maging inspirasyon natin na magsikap tayo araw-araw. Nagsisikap naman tayo pero parang wala naman nangyayari. Lagi na lang kulang o di kaya sapat lang yung mga natatanggap natin kumpara sa puhunan natin. Hindi ba talaga naaawa sa mga katulad natin ng Diyos? Hindi ba niya nakikita ang pinagdaraanan natin? Kung pwede lang isang araw magising na lang ako na mayaman na tayo. Sigurado magiging masaya talaga ako nun. Pera na lang ba talaga magpapasaya sa'yo? Paano naman kami ng anak mo? Ano na lang kami para sa'yo? Statwa. Ay, nagtampo ka naman kaagad dyan. Siyempre, mahalaga kayo sa akin. Hindi ko na yung kailangang ulit-ulitin pa sa'yo kasi matik na yun. Ay, kaso minsan hindi yun ang nararamdaman ko. Ano namang ibig mo sabihin? Napansin ko lang kasi na simula nung magka-baby tayo, parang nabawasan na yung pagiging malambing mo sa akin. Daya naman. Akala ko ba na pag-usapan na natin to? Saka ako pa rin naman to. Yung dati Miguel na nakilala mo. Alam ko naman yun, kaya lang kasi mas madalas na tayong hindi nagkakasundo kaysa nagkakaunawaan. Tapos napalala pa nitong pandemic dahil mas nahihirapan tayo sa nangyayari. Ikaw na rin na may sabi na natin.
Intindi mo naman sana, Dayan. Hindi na tayo dalaga o binata. Ako pa talagang dapat umintindi. Hoy, para sabihin ko sa'yo ha, naiintindihan ko lahat. Kung makapagsalita ka naman parang ikaw lang ang namumroblema. Ako rin naman. Hindi madali ang buhay natin ngayon at hindi lang ikaw ang nahihirapan. O di ikaw na ang magaling. Panalo ka na, talo na ako. Ikaw na itong nakakaintindi ng lahat. Alam mo, ewan ko sa'yo. Yung ugali mong yan ang tinutukoy ko. Habang tumatagal, mas lalo ka nagiging pilosopo. Yan ba ang epekto ng lockdown sa'yo? Ito ang epekto ng walang pera. Sa palagay mo ba, magkakaroon ka ng pera kung wala ka nang gagawin kundi mainis lang? Bakit? Kapag naging masaya ba ako o naging mahinahon katulad ng gusto mo mangyari, magiging maayos ba ang buhay natin? Babalik ba sa dating lahat? Hindi naman, di ba? Alam mo, ang mga masasaya lang at kampante ngayong may pandemya, yung mga tao na may bilyones sa bangko, maraming ari-arian at walang iniisip na problema. Sana talaga lahat katulad nila. Pareho po kaming high school graduate ni Miguel at kahit na hindi kami pinanganak na mayaman, ay may pangarap pa rin po kami para sa aming anak. Siguro hindi maintindihan ng iba ang sentimiento namin at sasabihing hindi na lamang sana namin dinamay ang anak namin sa aming kahirapan. Pero malakas po ang paniniwala ko ng panahon na yon na pagsubok lamang ang pinagdaraanan namin, Papa Dudut. Masipag naman po kaming pareho at determinado sa buhay. Kaya lang dahil nga sa pandemic ay kinakailangang magsarapan samantala ng pabrika na pinagtatrabahuhan ng live-in partner ko, Papa Dudut. Tapos noong nag-resume naman ang pasok nila ay naging irregular na ito. Kaya nga hindi katakataka na maging mainitin ang ulo ni Miguel ng mga panahon na yon na pilit ko namang inuunawa. Bagaman sa loob-loob ko ay hindi po ako sanay na palagi po kaming nag-aaway. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa. Nasa Spotify na, Barangay Love Stories. Pakinggan kahit kailan, kahit saan. Barangay Love Stories sa Spotify. Kinig na, kabarangay! Ang sabi po nila ay lubusan mong makikilala ang isang tao kapag nagkasama na kayo sa iisang bubong. Totoo po yon dahil unti-unti ay nakikita ko ang totoong ugali ni Miguel. Mabait naman po siya at responsableng tatay sa anak namin. Kaso kapag wala siyang pera, mainit ang ulo niya. Akala ko tungkol lamang sa hindi regular na pasok niya sa pabrika ang dahilan kung bakit madalas ay kinakapos kami noon sa pera. Pero nabanggit niya minsan sa isa naming pagtatalo na nagbabadya na naman palang magbawas ng empleyado ang pinagtatrabahuhan niya dahil nga sa maliit na kita. At isa po siya sa mga napipintong mawala ng hanap buhay. Parang pinagsakloban po ako noon ng langit at lupa dahil paano na lamang ang mga bayarin namin kung mawawalan siya ng trabaho. Kahit na sabihin natin na pwede nang lumabas ng bahay ay hindi pa rin po gaanong kadaling humanap ng mapapasukan. Umaasa na lang talaga ako na maaawa ang management nila sa kanila at matatapos na rin ang pandemya sa lalong madaling panahon. Sumabay pa talaga tong anak natin. Oh, halika na baby. Kakargahin ka na ni mama, ha? Oh, tahan na. Nandito na nga si mama. Tahan na ikaw. Anong sinabi mo, Miguel? Teka lang ha. Para kasing hindi ko naintindihan. Ano ba kasi sa mga sinabi ko hindi mo naiintindihan? Ang linaw-linaw naman nun, Dayan. Hinaan mong boses mo, pinapatulog ko pa tong anak mo. Ikaw ang labo mong kausap. Nagtatanong ka tapos bigla ka na lang magagalit kapag sinagot ko. Akala mo naman parang nakagawa ako ng malaking kasalanan. Hindi ka pa nakakagawa pero makakagawa pa lang. Alam mong hindi ganun yun. Plano mo magkaroon ng relasyon sa bisor mo samantalang pamilyado ka na, Miguel. Alin doon ang hindi kasalanan? Sige nga. At kakaiba ka rin ano? Ipinagpapaalam mo pa talaga sa akin ang tungkol sa bagay na yan. Ganyan ka na ba talaga kagago? Ano ba sa
palagay mong mararamdaman ko bilang babae at nanay ng anak mo? Bago mo ako sabihan gago, intindihin mo muna ang sitwasyon. Saka bakit ba nagre-react ka ng ganyan? Mas gusto mo ba na hindi ko sinabi sa'yo? Itarantado ka pala talaga eh! O tignan mo, pati anak natin ay iingayin sa'yo. Shh. Tahan, anak. Sorry. Anak, tahan, sige na. Huwag ka makinig sa siraulo mong tatay. Huwag ka nang umiyak. Kung wala ka naman matinong sasabihin, pupunta na kami sa higaan nitong anak mo. Teka sandali, nag-uusap pa tayo eh. Parang gago naman to oh. Ano bang hindi mo maintindihan? Huwag mo nga ipagpilitan na sang-ayunan ko yung tungkol dyan. Alam mo, kung hindi ko lang hawak tong anak natin, baka nasampal ko na yung mukha mo, buwisit ka. Daya naman, pakinggan mo muna kasi ako bago ako magalit. At ano pa bang gusto mong sabihin? Hindi ka pa ba tapos? Kasi kung alam mo lang kung gaano ako nasasaktan ngayon at nagagalit, may isip mong mahiya at manahimik na lang eh. Ay! Okay, sorry na kung nasaktan kita pero maniwala ka. Hindi yun ang intensyon ko. Ang akin lang naman, inalok ako ng bisor ko. Nakapalit ang pagkakaroon namin ng relasyon, ibabayaran niya ako. Pero yung relasyon naman na yun, hindi katulad ng sa atin. Wala lang yun. Wala kasamang feelings yun. Pwede ba wag mo na nga akong gawing tanga? Hindi kita ginagawang tanga. Sinasabi ko lang sa'yo na may oportunidad na nakalatag. Kailangan na lang natin sunggaban. Huwag mo nga ako idamay sa kagaguhan mo. Nananahimik kami ng anak mo. Extra income. Yun lang naman na gusto ko maisip mo. Saka alam din naman ng bisor ko na may pamilya na ako. May asawa na rin yun, kaya laro-laro lang to. Yun na nga ang hindi ko maintindihan eh. May asawa na pala siya pero bakit gusto pa rin niyang gawing komplikado ang lahat? Tapos plano pa niya talagang guluhin ang pamilya natin? Hindi mo man lang ba naisip yun, Miguel? Ako na nga nagsasabi sa'yo na hindi mangyayari ang bagay na kinatatakutan mo eh. Kaya pwede ba, huwag mo nga pangunahan ng mga hindi pa nangyayari. Ang hirap kasi sa'yo, emosyon mo kagad ang pinapairal mo imbis na yung utak eh. Kailangan natin ng pera, Dayan. At hindi natin masusustentuhan ang lahat ng pangangailangan natin sa kakarampot na sinasahod ko sa 3 araw na pasok namin sa pabrika. Paminsan-minsan nga mag-isip ka rin bago kang gumawa. Buisit ka! Ikaw ang buwisit! Halos mabuwal po ako noon mula sa pagkakatayo noon matapos ipaalam sa akin ni Miguel ang tungkol sa pinaplano niya. Partida mukhang hindi po siya kinilabutan nang sabihin niya yon at pilit pa niya talaga akong kinukumbunse na nasa matinong pag-iisip po siya. Kaya hindi niyo po ako masisisi kung nagalit po talaga ako dahil isang malaking kabaliwan ang gusto niyang mangyari, Papa Dudut. May sa ilang araw ko rin siya noong hindi kinibo at nagbanta ako na lalayasan namin siya ng anak namin kapag pinagpilitan pa niya ang gusto niya. At bagaman sinabihan niya ako ng maarte at makitid ang isip ay tinigilan na rin po niya ang pagpipilit na pumayag ako sa plano niyang pakikikabit sa bisor niya kapalit ng pera. Akala ko parte lamang po yun ang pagsubok sa aming relasyon na hindi katagalan ay malalampasan din namin subalit hindi po pala tapos magsaboy ng kamalasan ng tadhana dahil bigla namang nagkasakit ang anak namin na si Miguel. At kinailangan po itong dalhin sa ospital. Akala po namin ay simpleng ubo lamang at sipon pero pulmonya na pala at umabot pa sa punto na nabingit sa kamatayan ng buhay ng kaisa-isa naming anak ni Miguel. Wala po kaming pera ng panahon na yon, Papa Dudut, at hindi ko alam kung ano ang gagawin ko hanggang sa bigla nga pong binanggit sa akin ni Miguel na inaalok siya ng tulong pinansyal ng kanyang bisor kapalit ng pagkakaroon nila ng sekretong relasyon. Kaya kahit labag po sa loob ko na makihati sa iba ay pumayag na rin po ako na tanggapin ang alok niya alang-alang sa aming anak. Kumusta anak natin? Okay naman siya. Ayan, natutulog na pagkatapos kong palitan ng diaper. Mabuti naman kung ganun. Nag-alala talaga ako ng gusto kasi akala ko mawawala na sa atin si baby. Ako rin, Miguel.
Kala ko mawawala na sa akin ang anak natin. Kapag nangyari yon, ako, masisiraan talaga ako ng ulo. Takot na takot ako nung sinugod natin siya sa ospital. Hindi ko alam ang gagawin ko sakaling... Tahan na. Di ba nga? Sabi naman sa'yo ng doktor na nasa mabuting kalagayan na si baby. Ligtas ng anak natin kaya hindi mo na kailangan mag-alala. Teka, saan ka pala galing? Kanina pa kita tinetext kasi wala akong kasama dito sa bahay natin eh. Tsaka ano ba yung mga plastic na dala mo? Ah, ito ba? Mga pinamili ko sa grocery. Gatas, diaper ni baby at iba pang mga kailangan natin. Tingnan mo, ang dami di ba? Siguradong matagal-tagal din to bago maubos. Saan ka naman kumuha ng perang pinambili mo niyan? Saan pa ba? Eh di dun sa, alam mo na. Alam mo, ang bait nga niya eh. Kasi dinagdagan niya ibinigay niya sa akin dahil naikwento ko na lalabas na sa ospital ang anak natin. Oh, ito. May bibigay ako sa yung pera pang gastos mo. Bumili ka ng damit o gamit na gusto mo. Kasi nakabili naman ako ng mga pagkain natin. Miguel, parang hindi ko matatanggap ang perang yan. Bakit naman? Ikaw na nga to inaabutan ng pera, ayaw mo pa. Alam mo naman na pumayag lang ako na makipagrelasyon ka dun sa bisor mo dahil kailangan na kailangan natin ng pampa-ospital ng anak natin, di ba? Oh, heto, nakalabas na sa ospital ang baby natin. At anong gusto mo sabihin? Tigilan ko na ang relasyon namin, ganun ba? Para namang hindi pwede yun, Dayan. At bakit hindi pwede? Malaki-laki na rin ang naitulong niya sa atin simula nung ospital ang anak natin. Nakalimutan mo na ba? Napakawalang utang na loob ko naman yata kung basta-basta ko na lang siya iiwan sa ere. Pero Miguel, hindi... Baka naman nauntog lang yung ulo mo sa kung saan. Anong sinabi mo? Kasi kung ano-ano na naman ang pinagsasabi mo. Diba, napag-usapan na natin to. Pumayag ka nga eh, nakalimutan mo na ba? Pumayag ako dahil nag-aagaw buhay noon ng anak natin. Pero bakit para bang nag-e-enjoy naman yata kayo? Ikaw ba matanong lang kita ha? Nawala na ba dyan sa kukote mo na may pamilya ka na? Lintik ka naman, Dayan, oh. Siyempre hindi ko naman nakakalimutan yun. Huwag ka sumigaw! Natutulog yung anak mo oh! Pag nagising to, ikaw maghehele dito, buisit ka! Ikaw ang buwisit. Ang gulo ng utak mo. At kahit kailan hindi mo talaga ginagamit yung ulo mo. Nakalabas na nga na ospital ang anak natin. Pero may mga pangangailangan pa rin siya. May kailangan pa siyang inuming gamot, hindi ba? Ibig sabihin, kailangan pa rin natin ng pera. Kaya hindi ko pwedeng tapusin ang relasyon namin ng bisor ko. Dahil may nahihita pa ako sa kanya. Sana, kilabutan ka sa mga sinasabi mo ngayon! Nagiging praktikal lang ako kaya pwede ba wag mo akong konsensahin ng ganyan? Ngayon, kung ayaw mo na itong pera binibigay ko, edi wag mo. Dami mo pa sinasabi. Isang linggo rin pong na-confine ang anak namin noon at sa tulong ng perang ibinibigay ni Miguel ay gumaling at nakalabas na rin po kami sa ospital. Pumapasok pa rin naman si Miguel sa pabrika at nag-aabot ng sweldo niya pero nagpatuloy pa rin po ang pakikipagrelasyon niya sa bisor niya. Dahilan niya hindi raw po namin alam kung kailan namin kakailanganin ng pera kaya hanggat may pwedeng pagkuhanan ay samantalahin na raw po namin. Wala po akong nagawa noon kahit na ayaw ko papadudot. Malaking bahagi rin kasi ng pambili namin ng gatas at diaper ng anak namin ay galing sa perang kinikita ni Miguel mula sa pakikipagrelasyon niya sa iba. Ayaw ko na naman pong idetalye pa ang ginagawa nila pero alam ko po na may nangyayari sa kanilang dalawa. Alam ko po yon dahil nakikita ko yung mga kiss marks sa lieg at dibdib ng live-in partner ko. Tapos naaamoy ko rin ang pabango ng babaeng yon sa katawan ni Miguel Papadudut. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa. Nasa Spotify na! Barangay Love Stories. Pakinggan kahit kailan, kahit saan. Barangay Love Stories sa Spotify. Kinig na, kabarangay! Naging maayos po ang takbo ng buhay namin pagdating sa pera, Papadudut. Pero pumakla naman at tumabang ang dati naming matamis na relasyon ni Miguel. Bagaman sinasabi niya noon na huwag akong mag-alala dahil hindi niya kami ipagpapalit sa iba ay lalo na nga doon sa bisor niya at tanging pera lamang ang habol niya rito ay malakas pa rin po ang kutob ko na darating yung araw na manlalamig na lamang siya sa akin. Pero sa kabila ng lahat ay nagpaka-martir po ako, Papadudut.
Kahit na alam kong nakakasuka na nakikisiping siya sa iba, kapalit ng pera ay pumapayag pa rin po akong gamitin niya. Lalo na sa tuwing nakakaramdam siya ng pangangailangan. Naisip ko kasi na kung pagbibigyan ko siya ay baka ma-realize niya na mas masarap pa rin akong kasama sa kama kesa doon sa bisor niya. Tanga na kung tanga, Papa Dudut, pero nang mga panahon na yon ay desidido na po akong bawiin ang dapat ay sa akin. Pakiramdam ko, makakatulog ako nito ng mahimbing. Grabe, Dayan. Habang tumatagal, parang nasasabay mo na yata ang resistensya ko ah. Nakailan nga ba tayong rounds ngayon? 2? 3? Miguel, hindi ka pa ba kontento sa akin? Naibibigay ko naman yung pangangailangan mo, di ba? Kaya hindi mo na kailangan bumalik-balik pa doon sa babaeng yun. Sana naman ba papunta ang usapan nating to? Panira ka naman ng mood eh. Nakakabwisit ka talaga kahit kailan. Pero ano pa bang kulang sa akin? Diba sabi mo, nasasabayan na kita kahit na ilang rounds pa ang gusto mo? Tapos sinusunod ko naman yung mga pinapagawa mo. Ang gusto ko lang naman, ako na lang. Huwag ka nang bumalik sa kanya. Alam mo, ang bagal talaga ng proseso ng utak mo, no? Hindi mo talaga ako maintindihan. Alin ba kasi ang hindi ko naiintindihan? Sige nga, sabihin mo nga. Ipaintindi mo sa akin. Yang kaparaningan mo at pagiging silosa mo hindi ko maintindihan. Napag-usapan na natin to, di ba? Sa sobrang daming beses na nga, malapit na ako magsawa. Puro ka duda, puro ka hinala. Naglilihim ba ako sa'yo? Hindi naman, di ba? Kaya bakit ka na naman nagkaaganyan? Sa pagkakatanda ko, hindi naman ako nagkukulang sa inyo ng anak natin. Pero hanggang kailan mo planong gawin ang bagay na yan? Hanggang sa lumaki ang anak mo? O hanggang sa mamatay ka? Hindi ka man lang ba nag-aalala na baka dumating yung panahon na kapag nalaman ng anak natin tong katarantaduhan mo, isumpa ka niya bilang tatay niya? Katarantaduhan ko lang ba talaga? Sigurado ka, Dayan? Baka nakakalimutan mo. May permiso mo ang ginagawa ko. Pumayag ka. Ibig sabihin, katarantaduhan nating dalawa to. Walang yaka? Huwag mo nga akong idamay dyan. Alam mo wala akong pagpipilian noon. Kailangan natin ng pera at walang-wala tayo noon. Hindi ko naman maatim na pabayaan ang anak natin. Yun na nga punto ko. Hindi naman ikaw ang agrabyado rito. Katawan ko ang binibenta ko. Kapalit ng pera na pantustos sa pamilya natin. Tapos ikaw pa tumiga na magreklamo ng ganyan? Bakit ba hindi ka na lang makontento? Sa'yo naman ako umuwi. Regular naman may nangyayari sa atin, di ba? Ano pa bang gusto mo? Pero kasi lumalabas na pinagsasalitan mo lang kami eh. Pagkatapos ko siya naman, tapos ako ulit, tapos siya na naman. Hindi ba pwedeng ako na lang at wala na siya, Miguel? Ay nako, napaka-arte mo. Maarte na kung maarte. Bahala ka kung yan ang gusto mong isipin. Pinaikinabangan naman natin ang pera binabayad niya sa serbisyo ko, hindi ba? Kaya kung ako sa'yo, mananahimik na lang ako rito. At hindi ako magpapapraning. Sarap ka ng buhay mo ngayon eh. Tapos nakukuha mo pa magreklamo. Makaalis na nga. Saan ka pupunta? Hindi pa tayo tapos mag-usap, Miguel. Pupuntahan mo siya, no? Hayop ko talaga, napakawalang niya mo. Mag-iossi lang ako. Dahil nauumay na ako sa pagmumukha mo. Buisit na buhay to, oh. Sinisira mo ang gabi ko. Akala ko lang pala ay kaya kong sikmurain ang lahat, Papa Dudut. Pero nagkamali po ako. Sa tuwing may nangyayari kasi sa amin ni Miguel ay hindi ko mapigilang makita sa bawat pagpikit ng mga mata ko ang mukha ng babaeng kaagaw ko sa atensyon at katawan ng lalaking mahal ko. At hindi ko po mapigilang mandiri sa kanilang dalawa pati na rin sa sarili ko. Matapos pong mapansin ni Miguel ang panlalamig ko sa kanya ay nagsimula na rin po siyang hindi umuwi sa bahay ng madalas. Siyempre alam ko kung saan siya nagpupunta. Pero wala po akong magawa dahil sa umpisa pa lamang ay pumayag na ako sa kalokohan nila. Nang mga panahon na yon ay para po akong kumuha ng bato na ipupukpok ko sa ulo ko, Papa Dudut. At doon na nga po ako nag-decide na ayoko na.
Magsasalita na ako at maninindigan na tigilan na ni Miguel ang kawalang hiyaan dahil darating ang araw na ano na lamang ang sasabihin ng anak niya sa amin na mga magulang niya, hindi ba? Kaya nga ginawa ko na po ang alam kong tama, Papa Dudut. Yon ay ang kausapin ng masinsinan si Miguel na tapusin na niya ang pakikipagrelasyon sa bisor niya sa lalong madaling panahon. At magsimula ulit kami bilang maayos na pamilya. Handa naman po ako noong kalimutan ang lahat-lahat ng nangyari. Ngayon ka na nga lang umuwi, ang init pa ng ulo mo. Wala ka na bang ibang gagawin kundi magalit sa akin? At ikaw, wala ka namang ibang gagawin kundi ang bungangaan ako? Kasi alam mo, nakakasawa na. Yan talaga ang dahilan kung bakit hindi ko dinadalasan pag-uwi rito. Kasi nakikita ko yung pagmumukha mo. Walang iya ka? Huwag mo nga akong baliktarin dahil alam natin pareho kung bakit ako nagkakaganito. Nagkakaganyan ka kasi praning ka. Saka sandali nga, ano nga ulit yung sinabi mo? Gusto mong hiwalayan ko ng bisor ko? At bakit yun magagawin yun? Alang-alang sa pamilya natin, Miguel, gawin mo yun. Pwede naman tayo magsimula ulit. Lumipat tayo ng bahay, magpakalayo-layo tayo, di ba? Kahit naman paano may naitabi ka ng pera mula dun sa mga binayad niya sa'yo. Panahon na siguro para maghiwalay na kayo ng landas at tayo naman ang anak natin na magsama. Hindi ko alam kung kaya kong pagbigyan ng gusto mong mangyari, Dayan. At bakit? Sa mata ng Diyos, kami ang tunay mong pamilya. Pero hindi na ako masaya kasama ka. Anong sinabi mo? Pakiulit mo nga, para kasing nabingi ako, Miguel. Ay, ewan ko. Pero parang kapag nandito ako sa bahay kasama ka, parang nai-stress lang ako. Kaya minsan gusto ko na lang mapag-isa. O minsan mas gusto kong kasama siya. Dahil hindi naman niya ako tinatalakan ng ganyan. Inaalagaan niya ako. Binibaby. Kaya nga naisip ko parang hindi na ako masayang kasama ka, Dayan. Gago ka rin talaga, no? Gusto mo ba talagang palabasin na akong sumisira sa pamilya natin na samantalang ikaw naman talaga? Ipapaalala ko lang sa'yo, yung sinabi mo noon. Diba? Ibinida mo pa nga sa pagmumukha ko na hindi ka magkakagusto sa kanya. Na ako, kami ng anak mo ang mahalaga sa'yo. Tapos bakit bigla mo naman yata akong lilinyahan ng ganyan ngayon? Ewan ko, hindi ko alam. Kahit ako naguguluhan na rin sa nararamdaman ko. Ang gusto ko lang naman ay bumalik tayo sa dati. Yung bang magkaroon ng normal na pamilya. Handa ko namang isang tabi lahat-lahat eh. At isipin na hindi to nangyari, Miguel. Hindi mo ba yun naiintindihan? Kailangan ka namin ng anak mo. Huwag mo naman sanang ipagkait sa kanya yung karapatan na magkaroon ng masaya at kumpletong pamilya. Hindi tayo kailanman magiging masaya kapag wala tayong pera. At wala akong ibang alam na gawin para mas kumita na malaki bukod sa ginagawa ko ngayon. Kaya kung gusto mo pa rin magkaroon ng buo at kumpletong pamilyang anak natin, wag mo na ulit panghimasukan ng diskarte ko. At kapag umuwi ako rito, wag ka na rin dumaldal ng kung ano-ano. Kasi lalo lang talaga ako nasusuya sa'yo. Napakawalang yaw talaga! Aray! Hoy! Tigilan mo yan! Buwisit ka! Nakakawalang gana ka na talagang babae ka! Sana masunog na yung kaluluwa mo sa impyerno! Alam ko na marami sa ating mga kabarangay ang magsasabi na kasalanan ko rin naman kung bakit ako nasasaktan. Kung sana una pa lamang ay hindi na ako sumang-ayon sa gustong mangyari ni Miguel. Hindi sana niya isusumbat sa akin na magkasabwat kami sa katarantaduhan na pinaggagawa niya. At hindi rin po sana nagbabadyang mawasak ang pinakaiingatan kong pamilya. Gulong-gulo na po ako, Papa Dudut, at hindi ko na talaga alam ang gagawin ko, lalo pa't magpahanggang sa ngayon ay tuloy pa rin si Miguel sa pamamangka niya sa Dalawang Ilog. At bagaman umuwi pa rin siya sa apartment namin ay hindi na po katulad ng dati ang aming relasyon at turingan sa isa't isa. Sa kasalukuyan, bagaman nasasaktan ang gusto ay pinilit ko pong libangin ang sarili ko sa pamamagitan
ng pagtitinda online at kahit paano ay naitabi ko po yung huling sweldo ni Miguel mula sa pagtatrabaho niya sa pabrika bago siya tuluyang umalis na doon. At yun po ang ginamit kong puhunan para makapag-reseller online. Nag-iipon po ako, Papa Dudut, dahil pinaplano ko pong umuwi sa probinsya namin kasama ang anak ko at tuluyan ng iwanan dito si Miguel. Hindi ko na po talaga kayang makisama sa kanya pero kapag naiisip ko po na palalakihin kong mag-isa ang anak namin ay natatakot po ako. Hindi ko alam kung kaya ko o magiging unfair ba ako sa anak namin dahil lalaki siyang walang ama. Kaya nakikiusap po ako sa mga kabarangay natin na sana ay mabigyan nila ako ng payo at maliwanagan ako sa desisyon ko. Hindi ko na po kasi talaga alam kung saan ako lulugar at wala naman akong malalapitan. Sa pakikinig na lang po talaga sa radyo at ng programa ninyo ako kumukuha ng mapagkakaabalahan bukod sa aking munting hanap buhay. Kaya sana po ay matulungan niyo ako. Maraming salamat po, Papa Dudut, kung sakaling mapili po ninyo ang kwento ng buhay ko at sana po ay ipagpatuloy po ng programa ninyong Barangay Love Stories ang makapagbigay ng mga kwentong kapupulutan ng aral at inspirasyon ng ating mga tagapakinig. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Diane. Barangay Love Stories. Love Stories. Barangay LS 97.1 97.1 Number 1 Forever. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Sa isang relasyon ay hindi sapat na isa lang ang nagmamahal ng buo. Ngunit para sa iba ay hindi madaling sabihin ang salitang tama na. Lalo na kung ang mga puso nila ay patuloy pa ring nagpapasaya ng taong dito ay sumira. Ikaw, kabarangay, kaya mo pa bang mahalin ng husto ang taong nanakit sa'yo? Dear Papa Dudut, magandang araw po sa inyo at sa mga nakikinig ngayon dito sa Barangay Love Stories. Mula nang makauwi ako rito sa Pilipinas ay naging isa na rin po akong avid listener ng mga kwento sa programa ninyong Barangay Love Stories sa Barangay LS. Madalas din po akong nakikinig sa online, Papa Dudut. Ako po si Randy, 34 years old, dating nurse sa Bahrain. May mga nakapagsabi na po sa akin na medyo kahawig kong araw po si Gabby Concepcion. Kinulang lang sa height at nasobrahan ng 10 pounds. Papa Dudut, may nakilala po akong babae noon na itago na lang natin siya sa pangalang Jaya. Nereto lang kami ng common friends namin sa isa't isa. Gusto na raw kasi ni Jaya ng serious man. Samantalang ako naman ay 1 year ng single noon mula sa 2-year relationship ko. Nung unang date namin ni Jaya ay nagbiro pa siya na seryosong tao raw ang pinahanap niya sa kaibigan niya pero hindi niya raw alam kung bakit exact opposite ang ipinakilala sa kanya. Mahilig kasi ako magpatawa, Papa Dudut. Pero sa kabila noon ay tama naman ang mga kaibigan namin na seryoso talaga ako. Hindi ako nanliligaw ng babae nang hindi ako sigurado. Kapag nagmahal kasi ako ay ibinibigay ko lahat kaya napakahirap din sa akin ang makapag-move on. Wala rin akong history ng cheating o anumang panloloko sa mga nakarelasyon ko. Nang tumagal kami ng 4 years at medyo napag-usapan na ang para sa future namin, naisipan ko nang mag-abroad para mabilis na makapag-ipon. Matagal na panahon pa kasi ang guguguling ko sa pag-iipon kung dito ako magtatrabaho sa Pilipinas. Kahit na alam naming mahirap ang LDR ay kampante na rin naman ako kay Jaya at kampante rin ako sa sarili ko na hindi ako magpapatukso.
Isa pa'y malinaw ang naging usapan naming dalawa. 5 taon lamang akong mag-iipon doon at pagkatapos ay magpapakasal na kami. At sa buong 5 taon na nasa ibang bansa ako ay proud akong sabihin na naging loyal ako kay Jaya. Yon ay kahit na may tuksong lumalapit sa akin tulad na lamang ni Bea na katrabaho ko sa Bahrain, Papa Dudut. Ikaw talaga, Randy. Nakakatawa ka. Dapat maging komedyante ka na lang eh. Siguro ang dami mo nang napasagot na babae kasi kalug ka. Nako, anong marami? 3 pa lang nagiging girlfriend ko. 2 years yung pinakamaikli ko naging relasyon. Talaga? Di nga. Binibiro mo naman ako eh. Aray, Oh, bakit? Ano nangyari? parang may lumagotok sa likod ko eh. Sign of aging na yan. Excuse me? 30 lang kaya ako, Kuya Randy? Makakuya naman to. Umuwi ka na kasi para magpahinga. Tayo na lang naiwan dito. Ang lakas mo kasing uminom eh. May pinagdadaanan lang kaya naparami ang inom. Teka, favor naman oh. Pwedeng pahilot naman itong likod ko. Ang sakit talaga eh. Sige. Teka, tatalikod ako para mahilot mo ako ng mabuti ha. Sigurado ka bang okay lang na nahawa ko tong likod mo? Oo naman. Hihingi ba ako ng pabor kung di okay sa akin? Sige na, simulan mo na. Oh, okay. Dito ba? Yan. Grabe, ang sarap. Nakakaginhawa sa pakiramdam. Baba mo pa ng konti. Ginawa mo pa akong masahista. O hindi naman. Diyan. Kanan mo ng konti. Ay, ang sarap. Okay na yan. Salamat ah. Anong salamat? Akin na 1,000 mo. Hindi, seryoso ako. Nagpapasalamat ako, hindi lang dahil sa pagmasahe mo. Thank you kasi ang hirap ng LDR eh. Ikaw na lang nagpapasaya sa akin dito. Anong ibig mong sabihin? Papasa na ba akong komedyante? Hindi yun, ano ka ba? Ano kasi, yung presensya mo, malaking bagay yun sa akin. Kasi kung wala ka, baka nalunod na lang ako sa kalungkutan. Nandito lang naman ako bilang kaibigan mo. Kaya kitang damayan kung kinakailangan. Hindi yun ang ibig kong sabihin. Randy? Pwede ba akong lumapit pa sa inupuan mo? Tabihan kita. Ha? Bakit? Lalapit na nga lang ako. Ayoko kasi na magkatapat tayo. Gusto ko magkatabi. May gusto lang kasi akong gawin eh. Sana pumayag ka. Anong gagawin mo? Sabihin mo muna. Gusto kitang halikan ngayon. Ano? Bea, may girlfriend ako. Alam mo naman yun, di ba? At ikaw, may boyfriend ka rin. Huwag mo naman akong tanggihan. Alam ko namang gusto mo rin ako eh. Kita naman sa mga kinikilos mo. Huwag mo nang lokohin ang sarili mo. Alam mo, sige, aaminin ko. Maganda ka, malambing, hindi ka mahirap magustuhan. Pero hindi ikaw yung tipo na mamahalin ko talaga. Ayokong saktan si Jaya. Ilang taon na rin kaming dalawa. Please, kahit isang halik lang. Sige na, Randy. Hindi talaga pwede. Lasing ka lang, Bea. Kaya ka nagkakaganyan. Damot mo naman, para isang halik lang eh. Gusto ko lang naman maranasan kung paano ba maging girlfriend mo. Kahit na isang gabi lang. Lasing ka na nga talaga. Alam mo, kahit ano pang sabihin mo, hindi ko lolokohin ang girlfriend ko. Nangako ako na magiging tapat sa kanya. Kaya please naman, Bea,
Umayos ka. Sigurado ako, may lalaki rin yung girlfriend mo sa Pilipinas. Hindi! Huwag mong itulad sa relasyon niyo ng boyfriend mo yung relasyon namin ni Jaya. Ang mabuti pa, tumayo ka na dyan. Umuwi ka na. Ayoko! Kung ayaw mo pang umuwi, mauuna akong umalis. Bahala ka dyan. Sa hindi ko may paliwanag na dahilan ay tumatak sa akin ang mga sinabi ni Bea kahit naiinis ako sa ginawa niya. Nang mga sandaling yon kasi ay may nararamdaman na akong iba kay Jaya, Papa Dudut. Dahil sa sinabi ni Bea ay parang nagising ako sa katotohanan na may posibilidad ngang mangyari yon. Napansin ko kasing may nagbago na kay Jaya. Hindi na siya tulad ng dati na sabik sa pakikipag-usap sa akin at hindi makahintay na matapos ang trabaho ko. Papa Dudut, tunog mababaw. Pero dahil nga LDR kami ay hindi ko maiwasang mag-isip ng kung ano-ano. Nakita ko na may pagbabago rin sa mga pinost ni Jaya sa online. Bigla kasi siyang nagka-interes sa rock music. Kahit na ang mga paborito naman niya noon ay yung mga ballad at love songs. Nagpakulay din siya ng buhok at noong tinanong ko siya kung bakit siya nagpakulay, ang tanging sagot niya lamang ay uso raw ang ganong kulay ng panahon na yon sa Pilipinas. Ako naman po itong isang uto-uto na agad na naniwala sa mga sinasabi niya. Hanggang sa magkamali siya ng send ng message sa akin. Nabanggit niya sa message na yon ang pangalang Ralph na ini-invite niyang mag-hangout pagkatapos ng gig. Kahit na hindi ko noon nakikita, alam kong nataranta siya nang mamali siya ng pag-send sa akin. Agad ko naman siyang tinawagan para tanungin kung sino yung Ralph na tinutukoy niya sa pag-chat-chat, Papa Dudut. Buti naman sinagot mo tong pag-video call ko sa'yo. Nabasa ko yung message na aksidente mong nasend sa akin. Sino ba yung Ralph na yon? Wala yun. Bahista lang yun ng gusto kong banda. Bakit kailangan mo pang ayain mag-hangout? Tsaka sino ba yung mga makakasama mo mamaya? Ano ka ba? Mga kaibigan ko lang yung makakasama ko. Ikaw kung ano-ano na naman yung iniisip mo dyan. Sino nga kasi yung Ralph? Hindi mo sinasagot yung tanong ko eh. Bakit kailangan pa siyang imbitahin? Wala nga. Huwag ka ngang paranoid. Huwag maging paranoid. Alam mo naman siguro kung gaano ko kalayo sa'yo, di ba? Tapos may iimbitahan kang lalaki para mag-hangout. Huwag ka na nga mag-isip ng kung ano dyan. Pinaimbita lang yun sa akin ng kaibigan ko. Pinaimbita, pero parang ang close na close nyo kung makapag-chat ka. Tsaka, bakit naka full makeup ka? Bakit? Masama na ba ngayon kung naka-makeup ako? Kasi hindi ikaw yan eh. At paano mo malalaman kung sino talaga ako? Huwag mong ibahin yung usapan. Sino yung Ralph na yon? At parang iniiwasan mong pag-usapan, ha? Wala nga! Paulit-ulit ka naman eh. Babe naman, 4 na taon na ako dito sa Bahrain. Ni minsan hindi kita niloko. Tandaan mo yan. Pinagbibintangan mo ba ako na niloloko kita? Ipinapaalala ko lang. Kasi pakiramdam ko madalas nakakalimutan mo na may boyfriend ka. Napaka-OA mo naman. OA na pala magpaka-boyfriend ngayon? Sa tono mo kasi parang inaakusahan mo ako na nanloloko. Alam ko limitasyon ko sa lahat ng bagay kaya hindi mo ako kailangang paalalahanan. Sana nga. Kasi kapag ginawa mo yon, wala akong laban eh. Ang layo-layo ko. Pwede ba? Tigilan mo na yung pag-iisip niyan. Mag-hangout lang kami ng mga kaibigan ko. Yun lang yon. Sana nga. Dahil kapag may ginawa kang kalokohan, alam mo na kung anong mangyayari. Kung may tiwala ka sa akin, hindi ka mag-iisip ng ganyan. Tulad mo nalulungkot din naman ako na malayo tayo sa isa't isa. May tiwala ako sa'yo, alam mo yan. Pero sana wag mong sirain yun para lang sa kung sinong lalaki. Lagi mong tatandaan kung gaano na tayo katagal. Kasi ako, aminado may tukso pero pilit kong nilalayuan para sa'yo. Maniwala ka man sa hindi, ganun din yung ginagawa ko. Kaya please lang, wag mo kong akusahan ng bagay na di ko naman ginagawa. Nagpaalala lang ako, babe. Kaya sana di ka makalimot.
Sana, pagbalik ko, ako pa rin. Ikaw pa rin naman talaga eh. Ikaw lang kasi nag-iisip ng kung ano-ano dyan. Hindi mo naman ako masisisi. Ang layo ko sa'yo. Hindi kita mababantayan dyan. Hindi mo naman ako kailangang bantayan. Kaya ko na sarili ko. Maliban na lang kung wala ka talagang tiwala sa akin. Hindi ganun yun eh. Ayoko lang talaga na may umaaligid na lalaki sa'yo. Pwedeng ikaw wala ka namang balak na patulan sila. Pero sila? Hindi tayo sigurado. Baka kulitin ka pa. At sa tingin mo, basta na lang ako papayag na kulitin ako? Ay, sabi ko nga sa'yo, kaya ko na sarili ko. Ay, sige na. Ibaba mo na. Mukhang paalis ka na eh. Oo, paalis na talaga ako. Sinagot ko lang tong tawag mo para linawin yung nangyari kanina. Sige na ha, ingat ka dyan. Bye! Ang totoo, Papa Dudut, kaya ako galit na galit ng mga panahong yon ay dahil takot na ako. 8 years na kami noon ni Jaya at 4 years pa na LDR. Nalampasan namin lahat ng yon kaya hindi ko maisip na mawawala pa siya sa akin. Matapos lahat ng pinagdaanan namin at mga sakripisyo ko. Para akong praning na nagbabantay ng mga social media accounts niya. Nag-check na mga na nagla-like at nilalike niya at kinokomentan niya sa IG. Sa awa ng Diyos ay hindi ko na siya ulit nahuli na may kinakausap na lalaki sa online. Pero nang umuwi akong muli sa Pilipinas ay doon ko na napatunayan na parang ang daming nangyari sa loob ng 1 taon mula ng huling uwi ko. Ang laki ng pinagbago ni Jaya. Kahit noong unang yakap niya sa akin, pagdating ko ay ramdam kong hindi na yon kasing higpit pa. Nung huli kaming magkita, Papa Dudut. Para bang hindi na siya ganon kasabik na makita ako. Kapag magkasama at nagde-date kami ay ramdam ko noon na parang nagpapanggap na lamang siya na masaya. Pero ang totoo ay gustong gusto na niyang matapos yon. Nang mga panahong yon, Papa Dudut, ay maraming tumatakbo sa isipan ko. Pero hindi ko naman siya magawang kumprontahin. Nang dahil lang sa mga napapansin kong mga pagbabago sa kanya ng mga panahong yon, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, makalipas ang 3 linggo mula noong umuwi ako ng Pilipinas para magbakasyon, ay nangyari na nga yung pinaka-kinakatakutan ko. Hindi ko akalaing magkakatotoo yung sinasabi noon ni Bea na baka may ibang lalaki na si Jaya. Halos sumabog ang dibdib ko sa galit nang mahuli ko ang girlfriend ko. Hindi ko akalain na kahit nasa Manila na ako noon at ilang kilometro na lamang ang layo namin sa isa't isa ay kinailangan ko pa ring i-stalk ang social media account niya para malaman kung saan siya madalas pumupunta. Marami siyang hindi sinasabi sa akin noon, Papa Dudut, kaya hindi rin sumagi sa isipan ko na maaaring may relasyon na nga sila ng Ralph na yon. Dahil hindi rin naman sikat yung banda ng lalaking yon at kung saan saang pipitsuging bar lamang tumutugtog ay nahirapan din akong hanapin kung saan sila may gig. Hindi ko rin kasi alam kung tuwing kailan tumutugtog yung banda ng lalaki. Sa totoo lang ay wala sana akong pake, pero dahil mukhang may ugnayan na sila ni Jaya ay unti-unti na akong nag-imbestiga. Hanggang sa isang gabi, natsyempohan ko nga ang banda nila sa isang bar at yun na nga, Papa Dudut. Nakita ko doon si Jaya. Dahil maraming tao at kay Ralph lang siya palaging nakatingin noon ay hindi niya ako napansin. Kitang-kita ko kung gaano kalagkit ang tingin ni Jaya habang tumutugtog ang lalaking yon sa entablado. Pero wala nang masasakit pa sa nakita ko sa kalsada habang nakapark ang sasakyan ni Ralph. Sinundan ko sila roon para hulihin sa akto pagkatapos ng gig. At doon ko na sila naabutan na naghahalikan sa loob ng kotse ng lalaking yon. Nakabukas pa noon ang bintana kaya kitang-kita ko sila mula sa labas. Parang pinunit ng paulit-ulit ang puso ko habang pinapanood kung gaano sila kasabik sa isa't isa. Kinompronta ko yung lalaki at pilit na pinabababa ng kotse niya, Papa Dudut.
Hayop ka! Napakawalang hiya mo! Randy, tama na sabi. Pinagtitinginan na tayo ng mga tao. Yun bang ibagpapalit mo sa akin? Yung duwag na yun? Di na kayo nahiya sa kababuyan nyo! Sa pampublikong lugar nyo pa naisipan maghalikan! Babe, please naman, wag dito. Wag kang mag-eskandalo rito. Talaga? Huwag ako mag-eskandalo? Wag dito, please. Ilugar mo naman yung galit mo. Ang galing mo rin no? Pag yung lampungan nyo, pwede, kahit saan. Pero yung galit ko, kailangan kong ilugar. Ewan ko sa'yo. Basta wag tayo rito mag-usap. Ikaw pa talaga may ganang magalit? Parang di ka man lang nag-guilty sa ginawa mo Bakit? Matagal mo na bang ginagawa to? Sa nakita ko parang sarap na sarap ka pa nga habang nakikipaghalikan ka sa kanya Ano? Ginanahan ka ba? Ano, Jaya? Hindi ka na makasagot? Nahihiya ka? Mabuti naman, tinablang ka pa ng kahihiyan. Pero huli na Nahuli ko na kayo. Sorry. Sorry? Yan lang masasabi mo? 8 taon! 8 taon na yung relasyon natin. Tapos ngayon ka ba nagloko? May usapan tayo! Ano pa bang gusto mong sabihin ko? Na mahal ko siya? At ayoko na sa'yo? Ano? Anong sinabi mo? I'm sorry. Hindi. Nadala ka lang ng emosyon mo. Hindi mo siya mahal. Sorry. Pero totoo yun. Mahal ko na siya. Mahal ko na si Ralph. Hindi totoo yan, Jaya. Hindi ako naniniwala. 8 taon na tayo Mas matibay yung 8 taon na yun, di ba? Hindi mo ba lubos na kilala yung lalaking yun? Randy, hindi ko ginustong malaman mo kung anong meron kami sa ganitong paraan. Pero baka mas mabuting maghiwalay na tayo. Kung itutuloy pa natin to, hindi na rin magiging tulad ng dati. Hindi Tinawag mo pa akong babe kanina, di ba? Wala nang patutunguhan to. Kaya mas mabuti kung maghiwalay na lang tayo. Seryoso ka ba? Seryoso kayo magpapalit mo ako? Tatapusin mo na lang ng ganon para sa isang patabong lalaki? Hindi pa tapon si Ralph. Mahal niya yung ginagawa niya. At yun yung nagustuhan ko sa kanya. Kaya ba mahal mo na agad siya? Ha? Hindi ako naniniwala. Natukso ka lang na patulan yung lalaking yun kasi malayo ako sa'yo. Babe naman, baka nabibigla ka lang. Baka nalilito ka lang ngayon kasi ang tagal nating LDR, di ba? Naiintindihan ko naman yun Matatanggap ko naman yun kung natukso ka lang. Sorry, pero yun na talaga yun. Mahal ko na si Ralph. Mas mahal ko na siya kaysa sa'yo. Babe, please. Please. Huwag naman ganito. Huwag mo kayo magpalit sa kanya. Ako yung tunay na nagmamahal sa'yo. Baka pwede pa natin pag-usapan to. Hindi na, Randy. Hindi na to kayang pag-usapan. Tapusin na lang natin to. Ganun na nga ang nangyari, Papa Dudut. Ako na ang niloko, ako pa ang nanuyo. Alam ko naman sa sarili ko noon na isang malaking katangahan ang ginawa kong yon. Nagpakababa ako para kay Jaya, para sa pagmamahal ko sa kanya. Sa tagal na kasi ng relasyon namin, sa halip na mabawasan ay mas lalo ko pa siyang minahal. Para makaiwas sa gulo at kahihiyan ay sinolo ko na lamang ang panlolokong ginawa sa akin ni Jaya. Maliban sa aming tatlo, yung mga tao lang na nakakita sa amin ang nakakaalam ng totoong nangyari. Halos 2 linggo kong sinuyo si Jaya, Papa Dudut. Nanligaw ulit ako sa kanya dahil nahiya rin si Jaya sa panlolokong ginawa niya ay wala rin siyang ibang sinabihan tungkol sa nangyaring iskandalo. Pero sa tingin ko, medyo natauhan din si Jaya dahil doon. Alam kong hindi niya rin nakalain na iiwan siya sa ere ng Ralph na yon. Lumipas nga ang 2 linggo matapos ko silang mahuli at meron na lamang akong ilang araw na natitira bago ako muling magbalik sa Bahrain. Naramdaman kong bumalik na ang loob ni Jaya sa akin. Kaya hindi na rin ako nagpatumpik-tumpik pa.
ng mga panahong yon, Papa Dudut. Bakit dinala mo ako dito sa tabing dagat? Di mo man lang sinabi na dito pala punta natin. Nilalamig tuloy ako. Magiging espesyal kasi tong gabi na to para sa ating dalawa. At yung dagat sa harap natin, ang magiging saksi nun. Ha? Ano bang meron? Di pa naman natin anniversary ah. Di rin naman natin monthsary. Hindi nga, pero may mas espesyal pa ron. Sus, pabitin ka pa dyan. May sorpresa ka sa akin no. Sabihin mo na dali. Excited na ako. Meron nga, pero pikit ka muna. Ikaw ah, may paganyan-ganyan ka pa. Pero sige, pipikit na ako. O ayan na, wala na akong nakikita. Kahit i-check mo pa. Okay, eto na. Pag sinabi kong dilat, tsaka ka palang didilat ha? Sige. Okay na. 1, 2, 3. Dilat. Ano yan? Kabibe? Puro ka talaga kalokohan. Kaya mo pala ako dinala dito ah. Mamumulot lang yata tayo ng mga shell eh. Kung mamumulot tayo ng shell, kanina pa sana natin ginawa. Buksan mo kaya muna. Buksan? Bakit may laman sa loob? Dami mong pakulo ah. Eto na, bubuksan ko na. Sing-sing? Ang ganda nito! Parang ikaw. Teka, advance gift mo ba to para sa anniversary natin? Pero, bakit sing-sing? Babe, bago ko to gawin, hiningi ko na yung basbas ng mga magulang mo. Maayos ako nagpaalam sa kanila at pumayag naman sila na gawin ko to. Babe, Babe, will you marry me? Sandali. Nahihilo ko. Babe, okay ka lang ba? Nahihilo nga, di ba? Tatanong mo pa kung okay ako. Sorry. Teka, pasok muna tayo dito sa kubo. Kapit ka lang sa akin. Aalalayan kita. Ayan, upo ka muna. Ilang gabi ka na naman sigurong puyat kaya ganyan. Sabi ko naman sa'yo, matulog ka na lagi ng maaga eh. Sino bang pumupuyat sa akin? Hindi naman yun yung tinutukoy kong pagpupuyat. Ang ibig kong sabihin, yung pagbababad mo sa gadget. Inaabot ka ng madaling araw sa kaka-Facebook mo. Ano ka ba? Dati ko nang ginagawa yun. Oo na, sige na. Balik na tayo dun sa proposal ko sa'yo. Masyado ba kitang nagulat? Hindi naman. Akala ko kasi... Akala mo ano? Ano kasi... Di ba pag nagpo-propose, nakaluhod? Sinadya ko nga na di lumuhod para di mo mahalata na magpo-propose ako. Ulitin ko pa ba? Hindi na. Sige, magpakasal na tayo. Talaga? Payag ka na? Oo nga, payag na ako. Salamat, babe. Ay, akala ko talaga tatanggihan mo ako. Kaya salamat. Mahal na mahal kita. Mahal na mahal din naman kita. O sige na, suot mo na tong singsing sa akin para naman maging romantic kahit papano. Bakit parang di ka masaya? Di mo ba nagustuhan yung pakulo ko para sa proposal ko sa'yo? Well, alam ko namang medyo corny yung ginawa ko pero yun lang kasi naisip kong paraan para di mo agad mahulaan yung bala ko ngayong gabi. Masaya naman ako. Nagulat lang talaga. Tsaka, hindi kasi ganito yung inaasahan ko na magiging proposal mo. Gusto mo ba yung may banda? Tapos nasa isang mamahaling restaurant? Ay, pasensya ka na. Kaya ko naman yun pero sa tingin ko kasi mas magiging romantic kapag payapang dagat yung saksi sa
pagpayag mo na ikasal na tayo. Hayaan mo na nga. Mas importante naman yung kasal natin. Siyempre naman. Tsaka hindi rin ako papayag na basta-basta lang yung kasal natin. Kasi pinaghandaan ko na yun. Paano ba yan? Pwede na bang i-advance yung honeymoon natin? Papadudot batid ko na nabigla ko si Jaya nang mag-propose ako sa kanya ng gabing yon. Pero pinangunahan ako ng takot. Ayokong mapunta pa siya sa iba. Selfish man kung iisipin pero sa tingin ko ay yun yung tanging paraan ko para matali na siya sa akin at hindi na niya maisip pang makipagrelasyon sa ibang lalaki. Pero saka ko lang naisip na paano kaya kung napilitan lang si Jaya na tanggapin ang alokong kasal. Doon ko lang napagtanto na hindi ko man lang pala siya tinanong kung handa na ba siyang magpakasal sa akin. Kaya naman sa unang beses mula nang maging kami ay nakinig ako sa utak ko ng mga sandaling yon. Kahit nasa Bahrain na ako ay kinausap ko ng matino si Jaya sa video call. Ako na lang yung nagsabi na huwag na naming ituloy ang kasal. At kung gusto niya akong hiwalayan ay okay lang din. Pero sana bago siya magdesisyon, Papadudot, ay bigyan niya rin muna ang sarili niya ng pagkakataon para mahalin ako ulit. Pero noong nagdesisyon siya na makipag-pull off sa akin ay tila nagunaw ang mundo ko ng mga panahong yon, Papadudot. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. 8 buwan nang nakakalipas pero hindi pa ako lubusang nakaka-move on kay Jaya. Sa panahon mula nang mag-cool off kami, palagay ko ay wala na rin siyang balak pang bumalik sa akin. At sa hindi inaasahang pagkakataon ay muli akong kinontak ni Jaya. Sinabi niyang malinaw na raw sa kanya ang lahat na ako ang mahal niya. At ako ang gusto niyang makasama sa panghabang buhay. Sa pagkakataong yon ay siya naman ang nanligaw sa akin at syempre hindi ko na rin pinatagal. Pumayag naman ako na magkabalikan kami. Dahil doon ay nagpasya na akong mag-resign sa trabaho ko sa Bahrain at bumalik na ako ng Pilipinas. Halos araw-araw naming pinaparamdam na mahal namin ang isa't isa mula nang magkaayos kami. Pakiramdam ko nga ay bumalik kami sa panahon noong bago pa lamang ang relasyon namin ni Jaya. Yung tipong sabik pa kami sa isa't isa at halos gabi-gabi kaming magkasama. Sa puntong yon, nasabi ko sa sarili ko na okay na. Napagdaanan na namin ang pinakamadilim na bahagi ng aming relasyon at napagtagumpayan namin yon. Matapos naming magkabalikan ni Jaya at agad din naming pinagplanuhan ang aming kasal. Sa katunayan, nagpumilit pa nga si Jaya na magpakasal kami ng mas maaga dahil sa mga susunod na buwan ay baka lumaki na siya ng husto at hindi na magkasya ang gown sa kanya. 2 months pregnant na raw kasi siya ng panahon na yon. Hindi ako handa sa balitang yon, Papadudot, pero tuwang-tuwa ako dahil magiging tatay na ako noon. At dahil excited nga ako ay nagpumilit ako na sumama sa kanya sa OB niya. Nung una ay ayaw niya akong pasamahin hanggang sa kalaunan ay pumayag na rin siya na ihatid ako. Pero kahit minsan ay hindi niya ako pinasama sa loob ng kwarto habang nagpapakonsulta. Medyo nagtaka nga ako noon. Pero hindi ko na yon masyadong pinagtuunan pa ng pansin, Papadudot. Babe, kumusta? Kumusta raw anak natin? Okay naman daw. Malusog. Ano pala yung dala mong envelope? Yan ba yung resulta Mamaya mo na lang tingnan. Sige. Ang laki na ng tiyan mo. Aabot pa raw ba sa kasal? Baka mamaya lumabas si baby sa mismong kasal pa natin, ha? Ang totoo. Sabi ni Doc, pwede na raw ako manganak anytime kasi 7 months na to. Ay, teka, magsi-CR lang ako ha. Samahan na kita. Ay hindi, wag na. Kaya ko pa. Sige. Hintayin na lang kita dito.
Sakto na iwan niya tong envelope. Check ko na lang muna habang naghihintay. Teka. Bakit 9 months yung nakalagay dito? Akala ko ba magsi-CR ka? Mamaya na lang pala pag-uwi. Mamaya na lang ba talaga? O may naiwan ka na hindi ko dapat makita? Kaya ngayon nagmamadali kang bumalik. Anong sinasabi mo? Halika na, umuwi na lang tayo. Sagutin mo muna yung itatanong ko sa'yo. Bakit ka nagsinungaling? Sabi mo 7 months ka palang nabuntis. Ang sabi dito sa papel, 9 months na pala. Kaya naman pala ganyan nakalaki yung tiyan mo. Kasi anumang oras pwede ka nang manganak. I'm sorry, Randy. Ayan ka na naman eh. Idadaan mo na naman sa sorry. Sagutin mo kasi naguguluhan ako. Bakit 9 months ka nang buntis? 7 buwan pa lang ako dito sa Pilipinas, Jaya. Kaya ngayon pa lang aminin mo na kung sinong ama niyan. Si Ralph. Si Ralph ang ama nitong dinadala ko. Pero tinakasan niya ako. Iniwan niya ako. Ayaw niya akong panindigan. Hindi siya naniwala na siya yung ama nitong bata. Kaya ipapakargo mo sa akin yung bata? Sira ulo ka pala eh. Niloko mo na nga ako. Pinagmukha mo pa akong tanga. Patawarin mo ako sa nagawa ko. Hindi ko na mahal si Ralph. Yung nangyari sa amin, isang malaking pagkakamali lang yun. Ngayon malinaw na sa akin na ikaw talaga yung mahal ko. Kaya please naman patawarin mo na ako. Nagmamakawa ako sa'yo. Please. Please. Tanggapin mo kami lang, anak ko. Hindi. Matuto ka ngayon na panindigan yung ginawa mo. Please. Akala ko mahal mo ako. Diba ikakasal pa tayo? Sana. Ikakasal pa sana. Kung hindi ko nalaman na hindi akong ama niyan. Pero buti nga eh. Nalaman ko na rin agad. Kasi mas lalong masakit kung nagsasama na tayo bilang mag-asawa tapos tsaka ko palang malalaman na nagbunga yung pakikipaglandian mo sa Ralph na yun. Sorry na! Please naman bigyan mo pa ako kahit isang pagkakataon pa. Hindi na. Alam mo, mabuting tao naman ako. Pero abusado ka. Sobra ka, Jaya. Kaya ngayon, bahala ka na. Kahit na hirap ako, Papa Dudut, ay nagmatigas ako. Matapos kong ihatid si Jaya sa kanila ay hindi na ako muli pang nagpakita sa kanya. Kahit noong nanganak siya ay nilabanan ko yung kagustuhan kong puntahan siya para kumustahin. Pati na rin ang batang ipinagbuntis niya na akala ko'y sa akin. Masyadong masakit para sa akin na malamang yung batang kinakasabikan kong makita ay hindi ko naman pala anak, kundi anak niya sa ibang lalaki. Mahabang panahon niya akong niloko at marami rin yung pagkakataon na pwede niyang sabihin sa akin ang katotohanan pero itinago pa niya. Kaya pala ayaw niya akong papasukin sa loob ng clinic tuwing check-up niya, yun pala ang kadahilanan. Ayaw niyang mabuko siya sa kasinungalingan niya. Hanggang sa isang araw ay nakatanggap ako ng nakakabahalang tawag mula sa kanila. Agad akong pinapunta ng magulang ni Jaya dahil 3 araw na raw siyang hindi lumalabas ng kwarto. Hindi na rin daw kumakain at hindi rin inaalagaan ang anak niya. Kahit na hiyang-hiya ang kanyang ina dahil alam nito ang tungkol sa mga nangyari ay lakas loob itong nagsabi sa akin dahil wala na raw ibang binabanggit si Jaya kundi ang pangalan ko. Nung una ay nagdalawang isip pa ako na puntahan siya dahil iniisip kong baka palabas lamang niya yon para magkausap kami. Sa daming beses na kasi niyang nagsinungaling sa akin
Parang ang hirap na niyang paniwalaan. At nang dating ko sa bahay nila ay hindi ko po inaasahan na ganito ang mangyayari, Papa Dudut. Jaya? Jaya, ako to, si Randy. Buksan mo tong pinto. Randy? Ikaw nga! Dumating ka! Sandali. Bakit suot mo yung wedding gown? Kasi di ba magpapakasal na tayo? Ang ganda, no? Saktong-sakto sa akin. Ano nangyari sa'yo? Bakit? Hindi mo nagustuhan tong gown ko? Ayaw mo na magpakasal, no? Sabihin mo, ayaw mo na sa akin? Ano bang pinagsasabi mo? Nakadroga ka ba? Hindi na matutuloy yung kasal natin. Alam mo naman yung dahilan kung bakit, hindi ba? Sabihin mo, pakakasalan mo pa rin ako. Ikakasal pa tayo. Ano ba? Umayos ka nga. Para kang ewan dyan. Yung anak mo mukhang pinabayaan mo na sa nanay mo. Ganyan ka ba talaga ka-irresponsable? Pagkatapos mo magloko, dadaanin mo na lang sa pagkukulong sa kwarto para takasan ang mga responsibilidad mo sa anak mo? Hindi mo pwedeng idaan na lang sa ganito lahat. Kailangan mong harapin yung buhay mo sa labas ng kwartong to. Kailangan mong magpakaina sa anak. Ayoko na. Gusto ko nang mamatay. Ayoko na. Ayoko na. Jaya, tigilan mo nga yan. Hindi nakakatuwa yung sinasabi mo. Ayoko na. Hindi ko na kaya to. Hindi ko na kaya. Okay, naiintindihan ko na yung pinagdadaanan mo ngayon. Pero sana huwag ka mag-isip ng ganun. May anak ka na. Kawawa naman siya kapag nawala ka. Kailangan ka niya. Sinong kawawa? Ako! Ako yung kawawa! Iniwan mo ako! Ang sama mo! Ang sama-sama mo! Nandito na ako. Hindi na kita iiwan. Basta wala kang gagawing masama sa sarili mo, ha? At sa baby mo. Mahal na mahal kita. Mahal na mahal. Patawarin mo na ako. Tana. Oo, patatawarin kita. Pero may kailangan muna tayong gawin, ha? Okay ba sa'yo yon? Ano yun? May pupuntahan tayo. Pero kailangan mo munang maligo tsaka magbihis. Tutulungan ka ng nanay mo. Ayos ba yun sa'yo? Ayoko, malamig. Ayokong maligo. Okay, sige. Pero magbibihis ka pa rin, ha? Nanay mo na bahala sa'yo. Tapos aalis na tayo. Bakit aalis? Si baby. Paano si baby? Dito lang ako. Huwag tayo umalis. Huwag mo nang alalahanin si baby. Ako na rin bahala sa kanya. Okay si baby. Kaya dapat okay ka rin. Hindi ka na ba galit sa akin? Hindi na. Sorry, ah. Sorry, Jaya. Hindi ko naisip na pwede palang mangyari sa'yo to. Alam ko na walang may gusto na mangyari to. Pero gusto ko lang malaman mo na hindi pa dito natatapos ang lahat sa buhay mo. Marami pang mangyayari. Marami ka pang pwedeng gawin. Huwag ka mag-alala. Tutulungan kita.
Pero sana, tulungan mo rin ang sarili mo. Matapos makumpirma na nagkaproblema nga sa pag-iisip si Jaya ay minabuti naming ipagamot siya kaagad. Hanggang ngayon ay nananatili pa rin siya sa ospital, Papa Dudut, dahil hindi na naman ganong kalaki ang kinikita ng mga magulang ni Jaya ay tumutulong na rin po ako sa ibang mga gastusin nila sa pagpapagamot dito. Hindi ko rin pinabayaan ang anak ni Jaya kahit na hindi ko naman ito kadugo. Sinagot ko na ang panggatas at pedya nito para hindi na magkaproblema pa ang mga magulang ni Jaya na hindi na rin alam kung saan kukuha ng pera. Sa ganong paraan, parang tumayo na rin po akong asawa ni Jaya at ama naman para sa anak niya. Alam kong maraming hindi sasang-ayon sa ginawa kong yon. Pero may bahagi pa rin kasi sa akin na gusto ko pa rin patawarin si Jaya, Papa Dudut. Lalo na't ganon ang sinapit niya. Alam kong magiging mahirap ang buhay ni Jaya bilang isang single mother. Kaya may bahagi sa akin na gusto kong maging katuwang niya at masiguro na magiging maayos siya at ang anak niya. Mahal ko pa rin talaga siguro si Jaya, Papa Dudut. Sana may fast forward ng panahong yon para hindi ko na maranasan yung mga ganitong pagsubok at dumiretso na kaagad sa isang payapang hinaharap. At kung naroon man si Jaya sa parting yon ng buhay ko ay panahon lang ang tanging makapagsasabi. Maraming salamat po sa inyo, Papa Dudut. Hanggang dito na lamang po ang aking kwento. Maraming salamat sa pagbabahagi ninyo dito sa nangungunang programa ninyo. Taus-pusong pasasalamat din po sa Barangay Love Stories sa pagbibigay ng pagkakataon sa mga tulad naming nakikinig lang pero gustong magbahagi ng kwento. God bless and more power sa Barangay Love Stories at sa Barangay LS 97.1 Forever. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Randy. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. Barangay LS 97.1 Forever!